Si Vladimir Opiana, 33 years old at isang assurance auditor mula sa Quezon City. Siya ang naging instrumento para kumapit sa Diyos sina Jerry at Erica. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong dating walang pananampalataya sa Diyos si Vladimir? Nung bata ako, may God, pero okay. Kumbaga may God, chill ka lang, diyan ka lang. I'll go with my life. Parang ganon. Ganon lang naman siya. Hindi ako ganon ka-religious. Nag-aral ako sa Nuestra Señora de Aranzazu Parochial School. Hindi ko masabi na ganon ka-religious yung family ko, pero as a Catholic, naalala ko, every Sunday, pumupunta naman kami ng simbahan. Hindi pong, kakain na. Sige, bago kumain, kailangan magdasal, so sasabihin mo itong dasal na to. Actually, memorize mo lang eh. Hindi ko naisip na kapag may kailangan ako or kapag may gusto akong mangyari sa buhay ko na ipagdasal mo, makikinig si God sa'yo, hindi ganun yung faith ko before. Uy, Vlad! Anong ginagawa mo dyan? Di ba obvious na tutulog? 2 oras pa lang tulog ko, alas 12 na ako nakauwi kanina. Ikaw naman kasi, sinabi kong itigil mo na yung trabaho mo eh. O kita mo hanggang klase, inaantok ka. Kapag di ako nagtrabaho, di ako makapagtapos. Makakapagtapos ka, pray ka lang kay Lord. Hindi ako nagdadasal. Pwede ba yun? Oo, hawak ko buhay ko. Walang makakatulong sa akin, hindi ako lang. Hindi pa man nakakagraduate, nakakuha na ng trabaho si Vladimir sa isang BPO company. Nagtrabaho siya doon hanggang malipat siya sa account ng isang international bank bilang quality assurance auditor at hanggang ngayon, doon pa rin siya nagtatrabaho. Naging delikado ang kalagayan ng kapatid ni Vladimir at labis ang dasal ng buong pamilya niya. Maliban sa kanya, ang hindi alam ni Vlad, may isang himalang naghihintay para sa kanila. Vladimir, Tay. hindi na itutuloy yung operasyon ng kapatid mo. Kay Angel. Bakit daw po? Namanado yung bukol sa ilalim ng puso niya, sabi ni Doc. Paano nangyari yun, Tay? Hindi nga din may paliwanag ni Doc eh. Ngayon lang daw niya na-experience yung ganun. Importante, magaling na ang kapatid mo. Hindi kaya himalayan nangyari. Tinulungan tayo ng Diyos, anak. Tinulungan tayo ng Diyos. Swinerte lang si Angel, tay. Tayo din swinerte dahil hindi na tayo gagastos na malaki. Yung explanation nun para sa akin is, baka may something lang na nangyari sa katawan niya. Sabi ko nga, baka sinuwerte lang siya o baka wala naman talagang bukol in the first place. Sabi ko, yun yung mga times na kapag binabalikan mo siya, yung mga times na gusto kang i-introduce na si Lord sa'yo, na He's real, na He can do something about the situation, na if it seems so impossible, He can do something about it. Pero since ako, hindi ako ganun ka-sensitive and hindi ko pa binibigyan ng chance si God. Ang hindi alam ni Vladimir, hindi pa doon nagtatapos ang pagkatok ng Diyos sa puso niya. This time, medyo parang serious siya kasi ito yung relationship na halos ikakasal na kami. Nag-work kami parehas, stable naman kami, we live together. So, ganun, kasal na lang yung kulang. Makalipas ang 4 na taon na pagsasama, dumating ang hindi inaasahan ni Vladimir. Ang hiwalayan siya na babaeng gusto niyang pakasalan. Yung tao na ginawa mong mundo mo, nawala. So parang, nasan ka ngayon? Parang, ganun yung na-realize ko ng time na yun. So sobrang devastated ko. Yung buong angkan niya is, as in, naging family ko na rin. Naging parang part na rin ako ng family nila. Hindi ako pumapasok kasi kung talaga kaya pumasok, kumbaga, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa sarili ko noon. And I attempted to even, ended my life, mag-suicide because sabi ko, wala naman akong pupuntahan eh. Kumbaga, parang everything is wasted. Hanggang sa isang araw, muling nagparamdam ang Diyos sa kanya. May kaibigang nagdala sa kanya sa Victory, na isang Christian church. At doon nagsimula ang pagbabago sa buhay ni Vladimir. Alam mo yung parang biglang tatamaan ka sa preaching na sasabihin ng pastor. In the beginning, God created the earth. Isipin nyo na lang if God can do this,
gaano niya kayang tanggalin yung heartache mo, yung situation ko ng time na yun. Ito na to. Parang nararamdaman mo yung presence ni God. Alam mo yung iniiyak mo sa kanya lahat. Alam mo yung nagre-reflect ka sa lahat ng mga sins na nagagawa mo, sa lahat ng mga pagkakamali mo, mistakes mo sa life. Muling nakabangon si Vladimir. Bumalik siya sa trabahong minsang napabayaan at muli din silang pinagtagpo ng ex-girlfriend niya. Nag-start ulit kaming lumabas. And then, sinabi nga niya na magde-Denmark nga siya. Yung sa relationship namin, hindi naging official kami ulit. Most likely, God's way of saying na I'm allowing this because I want you to learn something from it. I'm allowing pain because I want you to see the beauty kapag ka broken ka. Because if God is breaking you, there is going to be a blessing after that. Isa siya sa mga life-changing events talaga sa buhay ko. Thank you.